guys, by the way, this is Jay Bersalita from Gadget Co Review Pinoy version. So once again, welcome back to my YouTube channel. So guys, maraming salamat guys. So anong balita? Anong balita sa inyo? So guys, sana okay lang kayo. So ayun guys, today is July 12, 2020. So isa naman panibagong vlog ang gagawin natin ngayon. So ang video na to is magre-review na naman ito ng isang power tool from Titanium Power. So this is a Rotary hammer. So ito guys, napaka-astig niya guys, grabe. Grabe talaga yung Titanium Power. So sa lahat ang buo ng Titanium Power, maraming salamat. So napaka-solid ng mga product nyo. So sa video na to guys, so ipapakita ko sa inyo kung ano yung laman. So include sa package ng Rotary hammer na to. So ano yung mga freebies niya doon. And ipapakita ko sa kung paano siya gagamitin, paano isasaksak yung point chisel, drill bit sa mismong rotary hammer, at itatry natin i-on siya guys. So ipapakita ko sa inyo yung mga specification ng rotary hammer na to. So ayun guys, so ito siya. So same pa rin ng cordless drill. So before yung mismong sturdy case niya, so may kasama siyang karton. So dito guys, so napaka safe niya, so talagang napaka-astig niya guys. So una ko itong nakita, so sabi ko sa grabe talaga yung Titanium Power. Lahat ng product nila ang gaganda. So mabigat siya guys. So sa laki niya, ang size niya nito guys is, yung height niya is 1 foot, yung width niya is 17 inches, saka yung thickness niya guys is 4 inches. So medyo malaki siya at saka mabigat. So try natin ito, sa open na natin ito guys kasi mabigat. Ayan. So pakita ko na sa inyo. So ayan, ito yung Titanium Power Rotary hammer. So napaka-astig niya guys, case pa lang. So kung ito yung dadalhin nyo sa construction site, pag may nakakita sa inyo, so napaka-astig, grabe yung Titanium Power. So this is a rotary hammer. So nilagay dito is unstoppable force from Titanium Power. So this is an 800 watts guys. May kasama siyang 3 drill bits na pang concrete. So included yung 6 mm, 8 mm and 10 mm. So may kasama siyang dalawang 1 point chisel at saka 1 flat chisel for chipping. So ayan, ito guys, so papakita ko sa nabubuksan na natin. So ito na guys, so titingnan natin kung ano yung laman ng by the way guys, sisimulan natin sa case nya. So this is made of plastic, so matibay talaga siya guys, astig na astig siya. So kitang kita mo, ramdam na ramdam mo kung ang durability sa case pa lang. Tapos yung lock nya guys is made of metal siya. So yan, sabi ko sa inyo, yung width nya 17 inches, thickness 4 inches, saka yung height nya is 1 foot. So ayan, titingnan na natin siya guys. Ayun, napaka-astig guys. So same pa rin ng cordless drill. So may kasamang manual. So dalawang carbon brush. So kita nyo na yung carbon brush guys. So ayan, may previous na namang t-shirt. So maraming salamat Titanium Power sa walang sawang pagbibigay ng free t-shirt. So ayun guys, ito yung mismong product na Rotary hammer. So kitang kita nyo guys, napaka-astig niya guys. So ayun,
Kung titingnan nyo sa actual to guys, napakaganda. Mismong rotary hammer, saka isang point chisel, flat chisel, pointed chisel guys, saka tatlong drill bits. Yan guys. So 6, 8 and 10 mm. So alam nyo guys, sa ibang rotary hammer, ibang brand ng rotary hammer, so hindi pa to kasama. So dito guys, nakaka-save na kayo kasi mahal din to kung bibilhin mo to, mahal din to. Kaya maraming salamat Titanium Power. So napaka-astig talaga ng company nyo. So ayun, napakaganda guys. So ito siya guys, so may tatlong function din siya. So this is a plain drilling lang siya. So ito guys is ang hammer saka rotary. So gagamitin mo to guys kung gusto mong iikot siya at same time nag-hammer din siya. So itong pangatlong setting niya guys is you can use only this one for hammer. So kung may gusto kayong tibagin na concrete na bagay o semento, so hammer lang kayo. So gamitan nyo yung point chisel or flat chisel, so pwede yun guys. So dito naman, so ito yung switch nya guys. So ito yung mostly common din naman to, kung ipipress mo siya dito tapos ipipress mo to, so nag-automatic siya, nag-steady yung on nya. So kahit hindi mo na siya pindutin tapos naka-on to, so tuloy-tuloy na. So ito guys, so ito yung switch ng controller ng spin niya. So pag gusto mo yung clockwise turn ng spin at saka counter clockwise ng turn ng spin, so gagawin mo lang to guys. Ayan, tapos baba. Ayun guys. So sa first impression ko nito guys, sa plastic pa lang ayos na ayos siya guys. So ang kulay talaga niya is made of black saka military green. So napakastig ng rotary hammer na to. So yung wire niya guys, ang wire mismo niya is mukhang makapal. So makapal siya, so talagang pang heavy duty talaga siya. So ayun, saka itong handle niya, so alam nyo guys, so makokontrol nyo to. So ang kagandahan nito guys, wait lang. So ayan guys, ito na mismo yung rotary hammer. So ayan, this is an 800 watts rotary hammer. So yun nga guys, yun nga guys yung sinasabi ko. So nakokontrol mo to kung saan mo ipopwesto, so kung saan ka komportable. So simple lang guys, iuputin mo to, so ganyan, para luluwag siya, tapos makokontrol mo na siya kung anong gusto mong angle, so anong gusto mong komportable sa kamay mo. So kung ilalak mo siya, so iikutin mo lang to ulit, tapos naglalak na siya. So ayan guys, so ayos na ayos. So dito naman sa setting niya guys, so sabi ko kanina, so plain rotary, rotary with hammer and hammer alone. So ayun, ipapakita ko naman sa inyo kung paano ilalagay yung mga drill bits dito. So tingnan mo naman guys yung free na flat chisel niya guys. So kitang kita mo naman sa build up nito guys. So napaka-astig yung bakal, so pure metal talaga siya, so halatang matibay, so hindi to basta-basta. So ayun guys, kitang kita nyo pag ilalagay nyo siya dito guys. So gaganyanin nyo lang, so ipupush nyo lang to, push, tapos saksak nyo ulit. So make sure na talagang madidiin talaga siya.
ikotin nyo. So ayun na guys, so talagang nakaset na yan. So pwede niyo na yan ipatibag ng kahit anong semento. So simple lang guys. So ganun, i-push nyo lang, tapos ilagay nyo, tapos make sure na talagang naglalak siya. So kung gusto nyo naman tanggalin, so simple lang din, i-push nyo ulit, tapos biglang ilayin nyo. Ayun, napaka easy lang siya guys. So ayun, papaanda rin natin. So ayun guys, nakasaksak na siya guys. Gusto ko na ipakita sa inyo. Nakasaksak na to. So tingnan natin yung hammer niya, yung plain rotary lang. So pag iikotin nyo to guys, so ipipress nyo lang to, tapos sabay ikot. Ayan. Ayan. So ayun guys, tunog pa lang napakaastig na ng titanium power na to. So halatang durable talaga siya. So napakaastig. So try natin siyang i-rotary with hammer. Set na siya sa gitna. Rinig nyo guys, parang may nag-hammer na siya at lumiikot. So try naman natin siya sa hammer. Guys, napakaastig talaga ng titanium power na to. So maraming salamat titanium power, talagang bilib na bilib ako sa product nyo, and sana po marami pa kayong customer na bibili sa product nyo. So actually guys, hindi to bayad ng titanium power, pero hindi pa ako hindi po ito paid advertisement ng titanium power, pero mismo ako guys, bilib na bilib ako sa product nila. So pag nakuha nyo to guys, pag nabili nyo to, so pag sa actual nyo nakita tong titanium power, talagang wala na, tapos na, ang ganda. Tapos sa price nya guys, ano ba yan, napaka mura lang siya. So affordable na affordable. And first impression ko dito guys, ang ganda, ang sobra nya guys, ang ganda ng titanium power. Sa case pa lang niya guys, so napaka-astig na. Kita-kita niyo naman, napaka-sturdy ng build up niya. So talagang matibay talaga siya guys. And yung freebies na andun, isa pa doon, bonus na ron. May tatlong drill bits, may tatlong drill bits na siya guys. So 6mm, 8mm at saka 10mm. Saka may kasama pa siyang t-shirt. So ayun, napaka-astig talaga. So talagang hanip talaga yung titanium power. So ayun guys, so kita nyo sa previous videos ko, yung ginawa ko, pinakita ko talaga kung ano yung kakayahan ng rotary hammer before ko ni-review. So pinakita ko doon pagtitibag ng concrete gamit ang titanium power. So ayun, napaka-astig niya guys. So wala na akong masabi, ayun na, tapos na. Maraming salamat titanium power saka sa rotary hammer na to. So napaka-astig niya guys. So highly recommended po to. So sa lahat ng mga plumber dyan, electrical na kasi yun naman yung mga gumagamit talaga ng rotary hammer, plumber,
electrician, so electrical works. So ayun, gagamitan ng rotary hammer kasi sila yung nagsiset up sa kuryente, nagsiset up ng mga pipe. So gamit na gamit tong rotary hammer na to guys. So ayun, wag niyo nang patagalin, hanapin niyo na titanium power rotary hammer. So ayun niya guys, by the way, maraming salamat pala sa walang sawang panunood ng mga videos ko. So sa mga nagtiyaga dyan, maraming salamat. And ngayon, malapit na tayong umabot sa 1,000 subscribers. So meron na tayong 960 plus na subscribers. So guys, maraming salamat sa suporta. And guys, sa mga bago dyan, mga bagong bago pa lang sa YouTube channel ko, so please don't forget to like, share, and subscribe para at least ma-notify nyo yung mga bagong videos ko about power tools, about DIY projects. So ayun guys, at least before kayo bibili ng isang product, so at least nakita nyo mismo sa mga videos ko kung ano yung advantages, ano yung kagandahan ng power tool na to, kung ano yung disadvantage ng power tools na to. So ayun guys, maraming salamat. And by the way, this is Jay Barcelita from Gadget Ko Review Pinoy version. So till next time guys, so bye bye.